Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, petsa 8 na kan bulan kan Hunyo taong 2021. Kamiyan sa indong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolanja. Ay! Ako mampuan sa indong lingkod. Joshua Martinez, Mr. Siram, kan Bicol. Mga ka-aksyon, live kita ngunyan na pagkahapon. Ang programang ini atol sa indo kan ako Bicol Party List. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog, kan mga Bicolano, katabang, kan mga nangangaipo. Mga ka-aksyon, ini ang Tabang Organismo! Live na pagkahapon, mga ka-aksyon. Aldaw kita ngunyanin Martes partner. Oro Aldaw, live. Yes. Martes ngunyan. Ang pagkakaiba lang ngunyan, partner, medyo pipirot ako. Nataka na naman, pipirot. Masiram sa pangudtuan ko pa. No, Ika talaga, pag arog kaning oras, pipirot. Sumutchismisan ko naman. Ano na naman ang sa imong bit-bit na chismis partner? Baso na turingan. Abo ko kaan. Subilogo na turingan. Abo ko kaan. Pagkatapos may iba, tapos ginataan, tapos Maluy. binugta kaning taba. Maluy, ay, yan, partner. Siram, masiram kita dyan. Duman sa huring parte na sinabi mo, partner. Agree ako dyan. Kaya medyo makapirot-pirot basta Siramon, bagong pagudto. partner. Yan ang masiram, itong may taba-taba naglalana. Ngunyan Martes kita, mga kabarangay, mga kababayan na nakaantabay sa tabang ora mismo, kan ako Bicol Party List Action Call Center. Siyempre, may manggagana nin tablet. Siyempre, may manggagana nin cash. And siyempre, abang kamo digdi, tuto kamo, mag-comment kamo, mag-share kamo, tangarig may chance kamong Manggana. Mga ka-aksyon, ang pag-uurulayan tango niyan, mainit na issue, Pero bago partner. yan, happy birthday muna sa may mga birthday today. Yes, happy birthday kay Aika Ferry. Ano, para sa Action Ko Online TV, Aika Ayun. Ferry. Ayan. Happy birthday. Kasapon man, belated happy birthday kay Maybel. Anong apelido ni Maybel? Sumagayon-gayon partner na Bicol. Ayun. Etchegoyen. Oh, Ayan. Maybel Etchegoyen. Maybel Happy Etchegoyen. birthday. Belated happy birthday. Sa gabos na may mga birthday, may mga kumplianyo ngunyan. So mga nag-aantabay sa Muya live sa Yan! Facebook and siyempre pa live sa Sa Radyo Radyo Oragon. Oragon. Happy birthday, happy anniversary, happy mansary. Yes.
Happy gabos. Basta sa gabos na nagselebrar ka sa inyong kompleanyo, pag-antunin nyo naman kami. Siyempre. Ayan. Aram mo, ang pagbati ng happy birthday, bako lang yan sa indong mga mahal sa buhay, sa mga friends, mga barkada. Yes, ipagpasalamat na Huwag may nyo rin dugang na edad. Huwag nyo rin kakalimutan batiin ng happy birthday ang inyong mga ex. Siyempre. Happy Ex-kapitan, birthday. ex-kagawad. Ex-fishball. Ex-mayor. Ayan. Basta gabos, grabe dyan na nagselebrar ng kompleanyo. Ano pa ito? Wedding anniversary. Gabos na may mga Kanta happy. partner, happy birthday. Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Happy birthday, Aika Ferry. Ay, happy birthday sa may mga birthday, sa may mga mansari, anniversary. Mabuhay Sa ka may mga boss. nagaselebrar man ng piyesta, oy, piyesta mo niyan sa barangay. Dita. Uy, ngunyan? Yes. Uy, happy Happy fiesta. fiesta, Dita, Legazpi City. O, ano lamang? Alin na kabuduman? Diamond partner. Nailing ko lang sa calendar of activities ta. Ay, sa bagay, iwas ngunyan kita sa mass gathering. Yes. Ang probinsya kan Albay partner para lang sa kaaraman Naglalangkawan bilang partner ka ng positibo sa COVID-19. Kaya kasudma, nagmiriting sa mga alkalde, kan province of Albay, including our governor, idiniklara kasudma na ibinalik sa GCQ ang gabus na banuan except Hubilyar and Rapu-Rapu. Correct. So meaning to say, bako lang tabi, Legazpi, Legazpi City and Daraga, bilog na probinsya kan Albay. Maliban sa Hubilyar and Rapu-Rapu na medyo hababa ang kaso. Kasi hanggang June 15. Isolated man partner Hanggang mga June cases sa 15 yan, kanila. partner. Okay. So 15 days. Ang sabi, bako man, kasun ba nagpo hanggang June 15, medyo 1 week lang. 1 week lang naman. Ang sabi tama. kan provincial government, nakadepende sa mga magiging resulta, evaluation kan mga magiging kaso kan COVID, ngunya na maabot na mga aldaw. So meaning to say, partner, if in case maglangkaw man ang kaso duman sa baka nababanggit i-extend na, okay. ang GCQ or Actually, partner, ang mga tao mo niya, ang deklaradong GCQ, garo, ano manggararay, mantinido partner sa mga regular na aktibidad, except duman sa Partner, mga mass gatherings. naumay na partner. Garo nasawa naman So sa yan na tao. partner ang mga tao, kasi in reality, Alam mo, partner, mas dakul ang Sa bilog nagugutom. na kinaban, the longest na nag-implementar kan mga quarantine Oo. protocols, iyo tabi ang Philippines. Philippines, only in the Philippines, partner. So Sa ibang nababanggit bansa, tayo, partner. Sa ibang bansa, partner, sa Israel. Dahil sa Israel, medyo mas dakul na ang naineksyunan. Kaya Kang vaccine, COVID Dahil vaccine. na ngunyan required ang mga tao sa Israel mag-face mask in face shield. Correct. Ah. Actually, di man partner, yan naman sa tuyang pag-urulayan kasi nagkaperang opisyal, particular na partner si Mayor Isko Moreno. Uy! Ay. Bumibida! Siyempre, partner, dahil man. Bumibida Kumbaga, si Manoy may Isko. mga point of view, partner, na tama man. Oo. Ini partner na paghahali or na pagsusulot ng face mask bilang parte kan health So protocol. mga naineksyunan na. Tay partner, in general, nagsuunod kaya ning prosepesto partner. Dahil na magsunod kay face mask? O Face face shield? shield. Face shield. Oo. Ano sa tuyang hapot kaya ngunyan partner? Balikan ko nagsuunad nin prosepesto. Nagsangat. Oh, nagsuunad, nagsaangat, Nagpasar. ning Nagproponir. prosepesto, yes. Na haliuna ang pagsuulot ning face shield Ay, bilang pagsunod kan health protocol. Mamumundo ka sa mga negosyante kay face shield. Ara mo partner, ako Sayang man kandili. Ako- Sipon mo partner, speaking of face shield, ka nagpuon sa face shield, 80 ang halaga ng isang face shield. nag 140 nga ni Nag partner. 140. Ito katapos-tapos si 20 pesos man Kaya lang baga pala. partner kadakol ang nascam. Siguro duman sa bakalan ka, baka 5 man lang yan. Dakulon partner ang nascam. Actually, may nagrarinig last time. Oo. Kasi amounting to 400,000 partner. Naisipon mo sa mga darakulang supermarket and mga department store mismo yan. 80 ang presyo. Balikan ko 20 ito, pa lang. partner. Nausukan panahon itong avail nin mga face shield online. 400,000 ang nascam partner, warang Alcohol nag-abot na online. face shield. Oh, yan. So yan partner, ang pag-urulayan tangon yan, pabor ka mo mga ka-aksyon na haliunan pagsuot nin face shield. Bilang, yan partner, mandatoryo bagay yan da partner. Haliuna ang mandatoryong pagsuot nin face shield bilang pagsunod kan health Yan protocol. proposal pa man sana. Por supuesto nga ni. Suwestyon pa man sana. Suwestyon. Ni Mayor Isko Moreno. Ni Yorme. Ni Yorme. Ang Ngunyan, sabi partner, ni Yorme, dahil na pag-required ang mga Pinoy maggamit kay face shield. Ayan. Kan sarong aldaw partner, Ano nagkagawa dan kita rason ng na? survey. Anong sabi ni Yorme? Kasi partner, kung mahiling mo realidad, ang nangyayari, maski ka, pa nagsulot ka kaya sa sarong mall, malaog ka. Anong rigigibo mo kan face shield? Arin. Face shield. Kasulog ko.
Sure ka? Law-abiding citizen ako. Okay, pero sometimes, naiiling ta ka partner, minsan ni mo kaniyo, tamainito na Ay, baga. day mo pa ako nailing. Baka kapando ko sa nanailing mo. Baka kamukha ko lang. Hindi ako yun. Ako partner, oh. Oo. Kung mailing mo, yan partner na pigsusurvey ta, oh. Oo. Ayan, mailing mo, ha. Nagsusunod, naka-face mask, naka-face shield, pero hay ng face shield, ginigibong headband. Aram mo, parehas man yan kan mikropono ta digdikon minsan na pigagamit. Minsan ang iba nga nagagamit kan mikropono, piglalag digdi sa Sa may dudo. daghan. Sa dudo. Dapat magadyan. Kaya ang PC, garo man sana yung helmet. Ang helmet para sa payo, ang iba sa siko. Sa siko, oh. Oo. Kasi partner, Dalag. anhapot mo niyan. Dapat ba Ang talaga? tanong, Ang tanong, mga ang ka-action. tanong, pabor ba kayo o hindi? Yan, Na mag-comment wag na ka mo. tayong gumamit ng P-Shield ayon kay Yormi. Tagalog na yan, ha? Baka hindi nyo pa maintindihan. Sa mga gustong manalo ng 1,000 pesos, Mag-comment kayo dyan. mag-comment kayo dyan. Okay. Ah, Doon po namin kukunin yung mananalo ng 1,000 pesos sa mga magko-comment. Correct. Kung ano ang inyong reaksyon sa aming tema or topic na ito. Correct. Ngayong araw na ito. Kung kayo ba ay pabor o hindi. Dito sa Suwestyon ni Yormi Isko Moreno na wag na tayong gumamit ng P-Shield. ayan. Pabor At ba? syempre, Pabor kayo ba, mga ka-action? pabor o hindi at bakit? Okay, Ipaliwanag. ipaliwanag. Hindi lang oo o hindi. Dapat nandun yung bakit. Ang tanong, mayroon ba tayong mga nanonood ngayon at Of nakikinig? course, marami. We have 9,300 viewers. Ayan. Si Marian Dagda, andyan, nanunood. Si Marian Ako, Reyes partner, Baal. Parang pabor akong wag nang gumamit ng P-Shield. Ako talaga, partner. Kasi Ako. medyo mainit. Oh. Ako kung ako tatanungin mo, Mainit. ako din partner, law-abiding citizen din ako. Pero kung nakikita natin na hindi na talaga realidad, hindi na talaga nakakatulong, particular kung papasok ka sa isang mall, ha partner? Halimbawa, nakalimutan ng isang nanay na magdala ng face shield, Oo. imbis ibibili niya ng bigas. Ibibili niya ng Ibibili P-Shield. niyang face shield para lang Oo. makapasok sa mall. Pagkapasok sa mall, igaganyan yung face shield. Oo. Kasi malabo na yung paningin ni Or, Lola. imbis na isasali mo sa parapol, yung 20 pesos. Yung 20 pesos para manalo, ibibili mo pa ng face shield. Ibibili mo pa ng P-Shield. Oh, 'di ba? At eto pa partner ang hindi kagandahan sa, Oh. sa paggamit ng face shield. Naiipon lang 'yan partner bilang basura. Tama. Alam Diba? mo, aminado ngayon ang ating Pangulo, si Pangulong Duterte, na dumami ngayon sa panahon ng pandemic yung plastic materials. Correct. Ilang na taon pa ba nagkalat. 'yan bago matunaw partner? Tingnan mo ngayon, yung mga gilid ng dagat natin, yung mga tabing dagat, It yung mga costs tabing ilog. so ang much dami-dami. basura. Hindi lang face shield, pati face mask, partner. Yung mga plastic na face mask ba partner? Nagbarabara na sa mga imburnal natin at sa mga drainage canal. Correct. Kaya ako Oo. partner, pabor ako na tanggalin na ang pagsusuot ng face shield bilang pagsunod ng health protocol. Ganyan. Yan ang tanong natin sa mga Ay, kababayan paano natin kung sabihin ng nanonood. ating mga health expert ng DOH na kaya kayo pinagsusuot ng P-Shield ay upang, or sa ganon, ay maiwasan ng COVID. Yes, partner. Mas epektibo daw ang proteksyon. Maliban sa face mask kung may P-Shield ka. Partner, Pag wala ka daw P-Shield, mas delikado. matagal na tayong sumunod partner sa health protocol na ganyan. May face mask, Anong may nangyari? face shield. Anong nangyari? Anong nangyari partner? Lalo lang nadaragdagan ang sakit ng puso at sakit sa Alam mo, tiyan. partner, kasi sabi ko nga sa'yo babalikan ko na naman yung kwentong kutsero ng dalawang matandang Oh, narinig sige ko. partner. Dumarami kasi nagtitest. Nagtetest. Pero partner, kung tanungin mo nga yung mga kababayan niya itong hirap sa buhay, Tingnan mo si Kuya Maki. Nag-positive siya kasi tinest. Pero kung hindi siya tinest, wala naman. oo nga partner. Oh. Pero tingnan mo, nag-positive siya, pero nagsusunod naman siya magsuot ng face mask at face Oo shield. nga, oo. Oh, bakit ganon? Eh, tinest nga. Basta ako partner, ako kung ako, personal ko po itong opinion hindi ko po kayo, hindi ko Pinipilit. binabago at pinipilit, hindi ko binabago ang inyong opinion. Akin lang itong So, personal. pabor ka. Pabor Nalisin. ako na Okay, kung tanggalin. gano'n, ako sa kabilang panig ako. Okay, dyan ka. Ako hindi ako pabor. Nalisin ang P-Shield. Hindi ako Ako pabor payag. ako mga ka-aksyon. Sapagkat Maninindigan po ako. naniniwala ako sa pahayag ng ating mga health expert, ng ating mga magagaling na pantas sa DOH at sa WHO na ang paggamit ng P-Shield ay isang mabisang paraan upang labanan na huwag kumalat o mag-spread itong COVID-19. Ako mga ka-aksyon, maninindigan po ako na dapat nang tanggalin ang pagsusuot ng face shield. Magsisilbi lang itong dagdag na basura sa ating bansa. Yan mga kaibigan ay opinyon ng isang ordinaryong mamamayan na host ng isang programa. Pero wala siyang kinalaman at wala siyang pagkaalam pagdating sa kalusugan or health ang pinag-uusapan.
Ikaw naman. Kaya para sa akin, mga kaibigan, wala siyang karapatan or walang authority ang kanyang pahayag patungkol sa paggamit ng facial. Okay, kung ganon, ano ba ang magandang dala ng pagsusot ng face shield? Ayun nga! Masasabi mo Ayun ba na nga! talagang hindi tumaas ang bilang ng COVID-19 sa Pilipinas? Hindi nga ako ang may sabi. Sabi po ng mga pantas ng DOH, Okay. mga doktor at mga health expert mula sa WHO, Okay. na ang paggamit ng face shield ay mabisang paraan upang maiwasan ang pagkalat ng COVID. Mabisang paraan from the term itself, mabisa. Oo. Kumusta naman? Nakakatulong ba ito sa mga hirap na pamilya na konti na lang ang kinakain, bibili pa ng face shield para lang masabi na nakakatulong ito para hindi ma-spread alam mo, ang partner, virus? masyadong malayo ang argumento mo eh. Okay. Ang pinag-uusapan natin, face shield, napunta ka sa pagkain. Okay. Iba ang pagkain sa face shield. Hindi nga, partner. Paano ka pa, partner, makakakain kung patay ka na dahil sa COVID dahil hindi ka gumamit ng face shield? Realidad yan, partner, na sinasabi ko. I am referring to the reality. Realidad sa Pilipinas na hindi nakakatulong ang face shield. Nakakatulong, partner, ang face shield. Kanya nga lamang, may mga matitigas na ulo tayo, mga kababayan, hindi ginagamit ng tamang face shield, Tama. gaya ng tinuturo mo. Tama, partner. Nakakatulong ang face shield na magdagdag ng basura, magbigay ng problema sa ating mga kababayan. Dahil! Pero mga ka-action, ayan, Dahil! mga ka-action, mga viewers, mag-comment lang po kayo at Alam mo, mag-share. partner, yan sinasabi mong naging basura, dumami ang basura. Dahil nga, hindi naman dapat binabasura yung face shield kung saan-saan. Hindi nga ka-partner. Okay. Dapat lagi lang nasa mukha mo. Kasi kung nasa mukha mo ang face shield, hindi yan basura. Kasi pag naging basura ang face shield na nasa mukha mo, pati ang mukha mo, basura na rin. Hindi kasi, partner. Pag ang isang face shield malabo na, madumi na, kahit ikaw, hindi mo na kaaya-ayang tingnan na may suot ka ng face shield. Ang dumi-dumi, ang labo-labo na. Partner, Siyempre. ayon sa mga nakakasulubong ko sa mall, mas lalo akong gumwapo nung gumamit ako ng face shield. Oo nga, partner. Hindi nila naalata na mayroon akong mga, may mga uka-uka sa mukha. Sino nagsabi na mas gumawa ka na may face shield? Salubong ko. Ako kasi, partner, mas nagugupo na ako sa'yo, wala kang face Kaya shield. kahit anong mangyari, partner, paninindigan ko ang aking pinili Okay. na posisyon na hindi ako papayag na alisin ang paggamit ng face shield sa mga panahon ngayon na may pandemic. Okay, basa tayo! Good PM po, Sir Joshua, Ma'am Rem. Pabor po ako na dahil nagamiton ang face shield. Kasi kadaklan sa mga tao, dahil man ginagamit ang face shield. May PM po ako sa FB. Eto na yon. Sabi ni Vivian Mayaw. Komento yan, partner, ha? Pabor siya na dahil nagamiton ng face shield. Okay. Ikalawa, si Emerly de los Santos, para po sa akin, hindi po kasi mas kinakailangan natin na sa panahon ngayon, Yan! ang masiguro ang ating kalusugan, lalo na ngayong marami Tama! na ang nabibiktima ng COVID-19. Correct. Mas mapapanatili na ligtas kapag naka-face shield. Tama! Kasi hindi mo basta-basta malalanghap ang anumang mikrobyo Yun! kung ikaw ay naka-face shield. Bakit nauso at naimbento ito kung hindi man lang napapahalagahan para sa ating kalusugan? Iyon na nga ang sinasabi ko, partner. Yan, partner, opinion din yan, ha? Oo. Pero basa tayo, partner, doon Okay. sa karamihan, Sige, partner. basa. Na, okay, basa tayo doon sa Huwag mo maraming... akong dadayain, ha, sa hindi. pagbabasa mo ng Hindi. mag-comment lang, Ayan, ha? sige lang, mag-comment lang kayo kasi mag-draw ka, ano yan, magpipili tayo ng mga Mukhang mananalo. nalalawi ka na, partner. Hindi, ano partner yan? Sa karamihan pati partner na nagko-comment, ayan oh. Basa tayo partner. Sige, ikaw naman. Basa. Ikaw, huwag mo akong dadayain, ha? Sige. Oy, alay sa Vergara, useless lang ang paggamit kan iba kang pisil, tabako man sa pandok, tigalag kundi sa payo. Okay. Yes, it's useless, sabi ni Joe Burlagdan. People are just using it properly when entering the establishment. When they are already inside the establishment, it became head Diba? shield. English pa yun, partner, ha? Intindihin mo. Sabi ni Useless. Catherine Malasan Udalo, negosyo na sa nabagaan, tigasulog naman sa naan pisil, pagmalaw Diba? sa mga Negosyo establishmento. na lang yan, partner. Sabi ni Binibining Lisel, pabor po ate kasi useless ang super hassle po, dagdag gastos pa. Diba? Dagdag gastos. Sabi ni Karina Lubas Bilica, yes, lalo na sa mga restaurant, wala man silbi. Diba? Dahil nanggan Walang papalaugon silbi ang hanggang face dahil shield. face shield niya na makaon na ka-face shield. Diba? Sabi ni Arandar Bicolandia, paborong tabi. Gusto mo pa basahon pa, partner? Sabi digdi, Sige. i-correcta ka, sabi ni Munet, Luma, face shield mads bako face mask. Sabi ni Kapitan Idol Renato Valladolid,
alisin yan. Siguro dagdag basura pa yan. Maraming nagkalat sa daanan, marami sa mall gumamit niyan. Okay, kaya mo pa, partner. Sabi ni Basahin. Lara G, digdingani sa Hong Kong, wala man kipisil, nata wala man kikase. Diyan sa to, maski ano na sana, grabe palugod, nag-positive. Jobalin Lutibo Rilur Casa, pabor, face mask lang. Yes, paano useless man ang pag-abot, sabi ni Yutz Abiwela. Sabi ni Altinugigji, Alinatugyug. Absolutely yes, di man kailangan talagang PCL. Ano, partner? Go pa. Sabi ni Pap Abiliano, yes, aliw na yan. Sabi ni Mylan Maralit, yes, I am favor po. Sabi ni Bing Aribal Rabulan, pabor ako na aliw na ang PCL. Sabi ni Jomar Piero Bangko, yes, aliw na yan, tapigalayap man sa nakan paros. Basta ako! Ang papel ko digdingon yan sa programa, dahil ako pabor. Na aliw ng PCL. Maski Dakululo nag-comment na haliun talaga ang face shield, Duman sa luwas. naninindugan si partner. Sa luwas, pagkatapos ng programa, maski di ako mag-PCL, pero digdi, pabor ako na dahil dapat aliw ng PCL. Naninindugan si partner. Initabi, ano ini, ang argumento na fair lang, na kumbaga, Alangan for the man sake kaya- of arguments. Alangan man kayo na si partner, pabor na aliw ng PCL, ako mapabor pa man, di na kaming argumento. Correct. Para ini o sa... Maray pa kayo mag-uli na kami. Pero mga ka-action ha, mag-comment giraray tabi ka mo, Dahil tamapili ang kami. manggagana ng 1,000 pesos, base digdi sa mga nagpo-comment. Correct. Okay, sige na. Keep on sending your comments. Baka saro ka mo sa manggagana nin 1,000 pesos ngunya na pagkahapon. Kaya, mga tugang mga kabarangay, sa samuyang pagbubelta, tutok ka mo. Tamay manggagana ng tablet, may manggagana ng cash, magbabalik ang tabang ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Ina po ninyo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Mindanao. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay.
Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong na-miss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari nagdara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko Online TV page. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Oh, yugod mo Pag-aalata yan. katay ka dapat ito. Nagtatiming nga ni ako, partner. Tabihira ako magkaigwan ng dialogue na nagbabalik ang tabang ora mismo. Ininutan mo naman ako. Ano kaya sabi ba? Cute! Tapos di ka pa Ano? nag-ano. Nagtatiming ako niya ako nagbabalik. Masira mo ko tayo. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Bihira ako magkaigwang dialogue na rugahan. Aloyin ka kaya, partner? Para- Mga ka-action ha, sa Oy, mga ako gusto pa nagdududa ako sa mag-comment, imo. send your comments. Ako nagdududa ako. Mga Ano? tugang, ha? So mga kapanalig ko dyan. So mga kagrupo ko dyan na kontra na haliw ng PCL. Oh. Nakamali siya ko kay partner. Kaya palang subago sa pigbabasa kong mga comment. Garo puro pabor na lion. Garo dinilit sa mga kontra. Uy, ora akong pigdidelete ha. Ika sige, talaga. so arog mo ka. Siyempre, tigiling ko, partner. O, yan basa. O, Oh. mailing mo talaga dyan, partner. Mostly kan mga nagko-comments Oh, yali mo na? in favor na haliunan ang pagsulot ng face shield. 999 comments deleted. Grabe ka man, you're Oh. making a story. Dahil mo lang, partner, matanggap na talagang gamos sa tuyang makadaklan sa mga kababayan ta, pabor na haliunan face shield. Imposible man, partner. Gusto mong sabihin, duwa sa na kami sa kaso ng comments subago. Dahil kita magiging mo kaya, partner. Kaduwa lang talaga. O, si Nico, gusto man talaga aliunan face shield. Si Miss Russell, Kaduda-duda aliunan eh. face shield. Si Kim, and the rest of the people behind the cam. Sipon mo, garo inagita sa, ano ito, smartmatic ang Baski si desisyon. Neymar, si Miss Marge, sa puton mo, partner, gusto niya natanggal ng face shield, tanata, nadidikluman na siya, di, tan Ay, panganimada pa. basta ako mga Oh. tugang, di ako nagtutubod na duwa na kami ang nagkontra na Di. na aliw ng PCL. Dahil, partner, base mo niyan sa mga nag-react, duwasa na sa Kaya imong in nagdududa favor. ako sa bago na pinasimplihan mo, dinilit mo sa iba na mga uyon sa kuya. Basa kita muna. Sige, Marina basa. pagkahapon, Marian Dagta. Magpapalaro ka taba, diliton mo. Dahil ako nagdidelete, Oh, sige, partner. sige. Marian Dagta, Marina hapon, Angelo, Evan, Balyadolid, Marina pagkahapon man. Ayan, dakulon partner ang laom na manggana sindaning tablet mo niyan as in cash. Basta ang manggagana nin cash ngunyan, mga tugang mga kabarangay, depende duman sa mga nag-comment sa issue na ngunyan. Opo. Kaya Okay? ngunyan, may chance pa ka mo ha. Ano po? Habang ongoing ang sa tuyang Ano programa. po? Pabor ka mo o dai sa presupuesto or suwestyon ni Mayor Isko Moreno na haliw na ang paggamit kan PCL? Kung pabor ka mo, bakit? Kung hindi kayo pabor, bakit din? Ayan. Basta ako pabor. Bakit? Hanggang duman sa nagkanta. Malipot ka naman, partner. Nag-expect. Oy! Mga ka-aksyon! Ow! Uyan na sa tuyang tablet winner! Ngayon na pagkahapon, congratulations kay Romelyn Clemente. Romilin Clemente! Garo ka, partner, nasa boxing ring. Uy, may laban si Senador Manny, August 21. Yes! Sana, partner, yun na yan ang last na laban niya. Kuha na ito. Kumbaga, magretiro na siya, partner. Ay, disponiring na ito. Panglaban na ito sa sunod na taon. Panlaban na ito. Ara mo na yan. Basta ako, partner, manalo, ano ba- matalo si... Kung anong disponiring duman, ayos na ito. Basta, partner, manalo, matalo, ang saludo ako kay Senator Manny Pacquiao Ay, bilang aram mo, isang partner. bayani ng Pilipinas. Alam mo, partner, kay ito digdi sa Embarcadero. Bayani, di ba? Bayani. Kasi siya digdi talaga sa- ang pagbansang kamao. Darumduman ko lugod kang panahon digdi sa Embarcadero, ining Celebration Plaza. May pay-per-view digdi pag may laban si Senador Manny Senator Pacquiao. Manny. Tapos siyempre may nagsiserve That time, dyan hindi kay pa mga siya boss. senator. Hindi pa siya. Congressman. Congressman, kalaban niya si Golden Boy, Sir Barrera. Naiirak ako sa mga kalaban na Meksikano. Tapos ugabos na nanonood ng pay-per-view, lahat pabor kay Senador Manny Pacquiao. Siyempre, partner. Kaya ang ginawa ko, partner,
Sa kabila ka. Doon ako, nag-iisa ako, pumabor ako doon sa Meksikano. Pag nakakatama sa Meksikano, matindog ako, yan! Bumangon mo na ako, tiraon mo si Manny! Ano mo, partner, daragiton sa kuya, so baka nag-iiling na Ito iba. talaga, partner, ha? Kaya, paminsan-minsan, partner, para may parang konsuelo magkagawa ng ang buhay. twist. Ano, tama. Pero, Iiriling ako kan gabos na nagiling dyan na puro Manny Pacquiao ito eh. pero that time, panalo si Manny, di ba? Panalo. Super di ka. Pero pag nakakatama si Kalaban, yan ako, tinan mo! Yan ako, tunuun mo na ako! Pasaon mo na niya pang bandok ni Pero makulog ang buot mo na pag-aro kayo. Para lang makonsilo. Makonselo. Okay. Okay. Hindi ko, nagkuro-control lang sa iba. Garo na gusto na akong gapun kan buti ah. Kung may pikon naman, partner, binanatan ka, saan ba nga iniuna ko ngayon kung si Maranganing day, magkipikon. Dayman. Okay. Ang sa naging mensahe partner ni Romelyn Clemente, basta unta, sabi niya, mahal kong Congressman Saldico at Congressman Pido Garbin. Isus, Ayan. pambira, yugod mo. Mahal- Mahal kong Congressman Saldico Yan. at Congressman Pido Garbi. Marhay na aga tabi. Ako po si Romelyn Clemente. 20 anyos na naka-star sa Gabuan, Daraga Albay, nagkaklase sa Daraga Community College sa kursong Bachelor of Elementary Education. Second year na po ako. Ngunya na taon, nais ko lamang pong idulog sa inyo ang aking kaipuhan na sana makatanggap man ako kitablet na makatabang saksakuya nakatabang sa Kimaray, lalo na anong pa kaming nagaklase duwa sa college, saro sa senior high school, duwa sa high school, tapos saro sa elementarya. Ang maitaw nindo na tablet ay dakulaon na tabang para sa mun na mangirampangod. Ay, ako babasa ka yan. Ano mangirampangod, partner? Magturugang. Ang maitaw nindo na tablet ay dakuluon na tabang para sa mun na magiripangod. Tabing daigim na kami maistorbo sa pagklase, tanaga surublian man sa na kami kaya. Sana Congressman Pido Garbin, tapos Congressman Saldico, sana mailing nyo man po ako na nagaagad kitabang sa Indo. Sa Indong tabang ay dakulao na pasasalamat mi po sa Indo na kami ay matawanin tablet para sa muyang magiripangod. Maraming salamat at Diyos mabalo sa Indo gabos. Mangiparangod. Magipangod, Magturugang. magiripangod, Magiripangod. Magtugang. Ayan, magturugang. sa mun Sa mun. na magiripangod. Sala na mo na. Yan. Aron kayan, daragenyo. Dahil ka pa nga naabot ka pa sa nasala ka na. Sala ka na mo na. Ayan. Sala nga, nay. Sala nga, Nay. Mga ka-action, Ay, pero congratulations, Romelyn Clemente. Sa ligaw partner, igwamang kikwan. Igwaman, di na. Ilatakan. Dahil bakun. Ano? Di nagrani ka. Sasabihan ka kang kataning mo, isag-isag okay. Ano kay, usog-usog muna. Ay, isag-isag dang diit. Ay, ukay. Kaya medyo, kung paghiling kayo sa kuya, ukay ah. Kung may isag-isag ukay. Malay mo, partner, yun mo talagang pangiling sa'yo mo. Ayun nga, kaya medyo salming ako ah. Ayan. Ako na, kung may dara kong batag. Dahil, mga iba talaga ang So, tatara mo na, partner. ayun mo niyan, ini si Romelyn Clemente partner. Paano niya ini maklaim na tablet niya? Romelyn Clemente, may makontak sa imo kung paano mo maklaim ang sa imong brand new tablet. Halatalaton mo ta, apod sa imo, simbagon mo tulos, tanganing ma-schedule ka, kung nga rin ka mapasiring digdi sa muyang studio. Yan! And syempre partner, ano ang mga mechanics para manggananin tablet at mga estudyante na mga Okay. Bicolano Bicolana? Sa mga estudyante dyan na nagdadala na sinagdadangog sa Radyo Ragon, tanganing makabalik ang mga sinmangga na kinakaipuan lang nindong mag-like at sa muyang official Facebook page, Action Cost Center. Tapos mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana, dahil paglinguan, ilaagan sa indong eskulahan asin grade level asin magtag ning tulong estudyante. Arog kayin kasimple mga tugang kung paano manggananin tablet base sa paliwanag ni partner Remy. O basa kita partner kan mga komenta. Basa! Sabi Bad may ni mga kapanalig na ako dyan. si Marilu Idanan Ligaspi, ako po talaga, dai pabor na pagaliw ng face Yan! mask asin face shield. Malaking Naka-score. tulong po ito sa atin. Una mo manggagana ka, nagpabor ka kay partner. Ayan. Sabi man ni Marian Dagta, ralawi gini partner. Yan, pinili mo na naman sa naso. Dae. Sige. Ini mensahe niya, ini para sa sayang tablet, nagahagad ini partner. Oo, sige. Okay. O, digdi kita sa baybong. Sige. Pakaraya.
Nag-aabang. Pakaraya. Sabi digdi, yes, aliw na yan, tapiglalayap man sa nakan paros. Sabi ni Jomar, nabasa mo na ni partner? Yo. Nabasa mo na. Yun ito ang dugang na comment ko niyan. Ngunyan na-discover ko na, duwa pala na cellphone yan. Ang tinaw mo sa kuya, so mga ang comment ko yan. Pabor sa imo. Buwan ka partner, iyan, survey iyan. Nalatig di ako. Sige, ikaw naman magbasa. Basta mga ka-action, sa mga nagmamaot manggana ni 1,000, keep sending your comments kung dapat na bang halion ang pagsusulot nin face shield bilang pagsunod sa health protocol. Sabi Para din na pagkahapon muna sa mga GIP, shout out da, happy listening and happy viewing. Oy, salamat kan sa inyo pagantabay at Diyan man pagsubaybay. sa ako Bicol office, marin na pagkahapon kay Ella, na pagkahapon, si Everdear, Barrios. And syempre, sa mga kababayan ta sa Manlaylay na partikan Bicolandia, Bicol Region, sa anom na probinsya, dyan sa Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate, Sorsogon, Albay, Catanduanes. Abangan nyo kami sa mga sunod na simana. And sa mga Bicolano sa iba pang partikan kinaban. Sa mga sunod na simana, abangan nyo kami dyan sa Camarines Norte para sa Kasalang Bayan. Oy, basta oral daw live kita, may shout out. Shout out kay Manay Annelyn Butin. Shout out Manay. Ang pagbati, hali yan kay Miss Russell. Annelyn Butin. Yan. O kaya mga yaong pa partner, nagpa-shout out man, mo paglingawan. Sige. Si Kaloy. Kaloy na. Diyan sa AKB. Si Congressman Kaloy. Si Kaloy. Siyempre, sa samuyang pagbabalik, may manggagananin kas. Kaya mag-antabay ka mo, tutok na ka mo. Tapag babalik mi, kas! 1,000 pesos! Digdi lang yan sa tamang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula ng sambuyan ko, mga mahiling na kamo magma, kamo salamat na nangit kulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar, matawan ng para po maikot na we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong
tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mi pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon, ang tabang ora mismo may manggaganang unyanin 1,000 pesos! Ay! And siyempre, garo may manggagana ng unyang kantig barainte. Yes, digdi yan sa sinda-sinda partner. Pero anyway, ini pong cash prize, linawon ko sana, 1,000 ngunyan ulit ang Martes. Martes. Lunes, Martes, Merkoles, Huwebes, 1,000 pesos. Pag Biyernes, tumataging-ting na 5,000 pesos. Ayun! Sige. Ayan! Kaya partner, hainaan mahiwagang garapon! Oh! Balik kami sa garapon, tanapasa sa fishbowl. Ayan. Maluyang klase man kayo subinakal nindong O, arog lamang ka ni katagas, o. Ini mapagal ini. Mapasa na sa nampayo mo. Linawon mi lang mga ka-action ha, iyo ini suma nag-comment ngunyan na aldaw sa samuyang live episode. Sige. Kurog ng partner ini mga yaw sa loob. Bukas! Hayupon mo muna, partner. Hayupon mo. Dahil mo tamay virusan kung kungunyan. Hayupon mo. Dahil na. Ayan lang na papel. Hayop. Hayop! Hindi pa para pirit mo kaya ako. Hayupon mo. Hayop! Ayan na, an mahiwagang! Woo! At siya na ang pangalan, partner. Numero na. Numero. Basag mo na kita kayo mga comments. Okay, comment. Comments mo na. Garuming ganang unyan. Marisa Ganadol. Watching. Sabi niya, sana po isa din ako sa matawagan pangdagdag ko po sa pagpapagawa ng bahay. Sige, good nun po. Sana isa po ako sa mapili niyong mabigyan ng tablet. Sabi ni Angelo Evan Valladolid. Si Jessa Banania, watching man. Maray na pagkahapon. Maray na hapon sa inyong duwa, sabi ni Joy Mary. Dakulao na pong tabang sako ang 1K para sa aki kong pambakal puki diaper tapos pagkakan. Okay, Nika Antonio, thank you so much. Ayun. Sige. Partner, numero. Ang number niya, 0912 0912 671 671 6883. 6883. Ayan. Sige daw. Tawan taning suspense ining mga yaon digdi sa laog. Ayan mga ka-aksyon, kung sisay man ang may number 0912-671-6883. 6883. Simbagon mo ang telepono kung ika nag-comment, nagdadalan mo niya na sinagdadangog, tay ka ang maswerteng winner. Hello? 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 Good afternoon. Hello? Hello? Taga-sain ka po? Taga-EMS po. EMS? Barrio? Barangay? Barangay 1 po. Barangay 1! Ay, Barangay 1. Kabarangay ko, partner! O, kumusta ka dyan? Kumusta dyan sa Barangay 1? Taga rito ka po, baga. Yes po, tagang Barangay 1 din po ako sa... An Barangay 1 po? Kataning kan Barangay 2? Opo, katapad lang po. Tapos sa inut-inutan, Barangay 3? Opo. Tapos digdi sa may Makabalyong Tulay, Barangay 4 na? Tapos digdi sa may likod kan simbahan, Barangay 5 na? Sagmin. Anong pang... Ay, wait lang.
Nandito po ako ngayon sa SS. Nung nabanggit Saan? ko yung ano ko, yung number ko, lumabas po ako. Lumabas ka! Nasa- Nasaan ka? Nasa SM ka? Nasaan ka? SS po, SS. SSS! Anong SSS? Oo. Anong ginagawa mo dyan sa SSS? Nagpuhot po ng humid ID. Ay, kalimutan mo ng humid ID. Mas mahalaga ito. Ayan. Isaaga mo na yan. I-schedule mo sa... Kilala nyo ka kami? Opo, kilalang kilala. O, anong pangalan niya? Si Ma'am Remy po, si Mara Pagkalang. Dito lang dyan. Tananana. Oh, Okay. sino pa? Sino ang aking kapartner? Si Sir Jess po. Josh! Ayan! Okay. Congratulations! Dahil ikaw ay nasa SSS, pagkatapos ng tawag namin sa iyo, pumasok ka na lang uli. Oo. Ang importante, nanalo ka ng 1,000 pesos! Congratulations! 1,000 pesos ang pinanalunan mo. Aluyunan na ito ang pangalan. Okay, ganito na lang. Ikaw na ang mag-announce ng kumpleto mong pangalan. Ano ang pangalan mo? 1,000 pesos winner! Legazpi po. Ah? Si Marilyn Legazpi po. Marilo Legaspi! Alright! Congratulations! Oy! Congratulations, Marilu Legaspi. Saan mo gagamito ng 1,000? Sa ano po, bahala na po kung saan po pwede kasi nag-chat po ako sa inyo. Naghihingi ako ng tabang naman sa iglas sa trabaho. Ayun! Ayan! So makakatabang iyan sa imo. Sa paghanap ng trabaho, may baong kang 1,000. Oo. Marilu, ano po ang masasabi mo kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, at sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat sa kay Tong Pido, Sardin at kay Congressman Saldi ko po. Galing lang po ako sa ano po, nung isang araw na nagbigay po ng ayuda si Congressman Elizalde ko po. Oh! Opo! Okay, maraming salamat, Miss Congratulations! Marilu Legaspi. Binibining Marilu Legaspi, 1,000 pesos winner today! Ayan. Thank you po. God bless po sa Opo, inyo. tatawag po kami kung kailan mo po makiklaim ang iyong prizes. Opo. Okay, thank you so Kung much. gaano Thank you kasaya, po. kung gaano kasaya si Marilu Legaspi, gano'n naman kalungkot sila. Bakit? Wala pa rin tumatama. Alright, congratulations. Ibig Ayan. sabihin, partner, May mga- 20 pesos pa more. More, yan. Diba? Malay nyo, sa susunod na araw, Nico, ikaw yung panalo ng pot money nyo or si Miss Russell and the rest nandyan sa likod. Ayan. Partner, Mm. ano yan? Inabot na kita kan Oh, oras. yeah, syempre. Oh. So yung iba natin mga kababayan partner, ipaliwanag mo muna, paano manalo ng Okay. ng cash? Abang kayo kasi bukas another 1,000 until Thursday. Tapos sa Friday, 5,000 pesos. Antay po lang ninyo gibuhon. Mag-like sa muyang official Facebook page na Action Ko Center. Oo. Tapos, mag-comment kung nata kinakaipuan ninong manggana. And sometimes, partner, mas Oh. kinakaipuan na mag-comment ka mo sa samuyang kahaputan. Tama. Ayan. Pag may hapot kami, Importante, magpartisipar ka mo sa samuyang topic. yes, o yun. Tapos mag-tag ka mo ning tulong FB friends. Parehas man lang yan kang PC. Useless ang topic mi, kundi man ka mo mag-comment. Iya, mag-participar ka mo mga ka-action. Gulpi pa kayo dyan nagre-react. Oo. Sige, basa. Day mo pa matanggap, partner? Ha? Day mo pa matanggap na Hindi mostly pa. kan mga reactors ta, muya na partner na tanggalo ng pagsusulog ng face shield. Abo sana ndo magbakal ki shield. Ini partner, ini mostly nagko-comment na sana manggana partner. Oo. Okay. So, kumusta na lang sa mga parantabay ta dyan, sa mga kabubuldan, sa mga nag-antabay sa radyo o radyo. Oy, nagpapabati man si Kapitan kan Barangay Kapantawan. Oh, si Sai. Si Kapitan, Erickson Brizuela. Sarsuela. Ay, Brizuela. Brizuela, tama. Yung ginibo mong Sarsuela. Oy, Kap, dahil pagpadaray ni dyan kan maligaya pansit, saka maligaya empanada. Brizuela. Natanan mo ng maligaya pansit, Iyo, partner. maligaya crispy Oo. pata, maligaya empanada. Dahil pa siya Kapitan, iyon na talaga yan ang Natanaan mo na? Dahil, itong pansit. Oh, naku, natanaan mo na dahil pa kapitan. Dahil pa siya Kapitan, talagang bisado na sinda dyan sa Maligaya. Oo, kaya nga ne, dyan sa lugar na wala kang makikitang malungkot. Lahat maligaya. Ah. Shout out sa mga talunan sa Talpakan! Yan! Shout out si Nico! Oo. Talunan sa Talpakan! Siyempre, inimbita ng Tagiraray. Paul Lodronyo, talunan sa Talpakan. Si Pading Allen.
talunan. Si Miss Russell, talunan din. Oh. Sa mga kababayan tang Bicolano dyan sa Camarines Sur, sa Catanduanes, sa Sorsogon, sa Camarines Norte, sa Masbate, and di po sa bilog na probinsya Canalbay. Inimbitaran mi po kamo na pirmi kamong magsubaybay kang programang inintabang ora mismo. And syempre bukas po pirmi ang opisina kan Action Center, kan Ako Bicol Party List para sa indo po tabi na mga agrangay, mga pangangaipo, natibaad po tabi masimbagan asin maayudahan sa paagi kan representante ta si Congressman Saldico and Congressman Correct, Pido. mga ka-action. Dahil programang ini para magtao sa Indonin pag-asa. Ano man ang kagabatan sa buhay, igwa ka munin mga helang, problema sa pagpapaklase, problema sa hanap buhay, problema sa komunidad. Yaon ang tabang ora mismo sa paagi ni Congressman Saldico asin ni Congressman Pido na mag-alalay tabi sa inyong mga Tama. ka-action. Alalayan kamo mga kapwa Bicolano, ayudahan kamo. Ayayud. Siyempre pa, paugmahon kamo. Partner, ayuyu. Ayudahan kamo. Ayan. Kaya mga ka-action ha, dahil ka mo mambaya. Tanganing dahil man kami mambaya. And syempre may mga hotline man kita digdi partner, ano, nahiling man yan dyan sa kwanta. Naka-flash dyan sa sa inyong tabing mga screen. screen Ayun. and sa muyang hotline. Digdi igwa po pining mga staff and Ako Bicol at saka ang action ko na pirming maasikaso kan sa indo tabing mga inagrangay. Pero pang tablet partner ang sa tuyang ipapanao para sa mga kababayan niya to. Na estudyante. Kundi ako nasa sala 4,999. Nabawasan ko sa Okay. Pero pang Renibo partner ang ipapanao kan tabang ora mismo. Ay, gulpi! Gulpi pa, partner. Ayayin ko sa wallet ni boss. Ay, bugol pa. Yan mga ka-action ha! Sa agaliwat, magiribang kita pares na oras asin pares na programa asin dyan na nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. Kami ang sa indong nakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Basta ako mga tugang daya ko tugot, nahaliw ng pisel, Joshua Martinez po, ang sa indong Mr. Siram, laban! Mga ka-action! Sa agaliwat, magiribang kita, maraming salamat asin mabuhay. God bless Bicolandia! Basta ako partner.